What's up? Kamusta na mga ka-OFW? Welcome back dito sa aking channel, Jason's Escapade Ideas. Para sa mga susunod pa mga videos, mga travel tips, mga food vlog, mga travel vlog, at gabay sa pagmamaneho sa kalsada, just click the subscribe button and ring the bell. Okay, mga ka-OFW, disclaimer lang po, hindi po ako professional driver. Hindi rin po ako driving instructor. Ito po ay isang paraan ko lamang po upang ibahagi sa inyo ang mga nalalaman ko sa araw-araw kong pagdadrive. Okay, mga ka-OFW. Ngayon ay ituturo ko naman sa inyo yung paano ba magpa-start at magpatay, mag-turn off ng automatic na kotse. Automatic po kasi hindi po ako ganong maalam sa manual. Mas nasanay po ako sa automatic mga ka-OFW. Kaya ito po yung paraan ko kung paano magpa-start ng automatic na kotse. Okay? At after nun, kung paano naman mag-turn off ng automatic na kotse. Kaya mga ka-OFW, tara na! Tara na mga ka-OFW! Alamin na natin kung paano ba mag-start at mag-turn off ng automatic na kotse. Tara na! Okay mga ka-OFW, dapat ugaliin natin o palagi nating ugaliin na isuot ang ating seatbelt or fasten your seatbelt. Okay? Mga ka-OFW, ito yung ating susi. Ngayon, yung ating gear ay nasa parking mode at ang ating handbrake ay nasa taas. Okay? Ulitin ko po, tayo ngayon ay hindi pa nagsisimula na mag-start ng kotse dahil nandito pa sa akin ang susi. Okay? So ang ating automatic na kotse ngayon ay naka parking mode at nakataas ang handbrake. Okay. So ngayon, ilalagay na natin ang susi sa susian. Okay? And then i-on na natin siya ng diretso. So makikita natin yan. Yung ating dashboard ay umilaw. Ang ating mga tawag nito, yung odometer, tsaka itong revolution per minute ay umandar din. So yan, ganyan yung start, kung paano mag-start ng automatic na kotse. Sa manual, hindi po ako ganong maalam mga ka-OFW. So, isipin lang natin, naka-parking mode, and then nakataas ang handbrake, diretso agad ang susi at i-turn on. Okay? So ngayon, nasa inyo na kung ano ang gagawin nyo. It's either dumiretso kayo sa driving, ilalagay sa reverse, or sa drive ang inyong parking, from parking to reverse or drive. No, so nasa inyo kung ano yung gagawin nyo sa kotse ngayon. Binuksan natin ngayon yung susi nang nakapark ang binuksan natin ang susi nang nakapark park mode at ang handbrake ay nasa taas. Habang ang automatic na kotse ay naka-parking mode ang gear at nakataas ang handbrake, ito ang ating susi. Ang kailangan lang natin ay idiretso natin to sa suksukan. Okay? And then right after nun ay i-turn on na natin ang kotse. So napakadali lang. Hindi na natin kailangan ng tumapak sa pedal or tumapak sa brake bago natin isusi. Okay? So sa automatic na kotse, sa aking experience, naka-parking mode ang gear. Unang-una naka-parking mode ang gear at nakataas ang handbrake at ang susi ay diretso lang and then turn on. Okay? Then nasa sa inyo na kung ano ang gagawin nyo. It's either reverse
or drive. Okay? So, napakadali lang magpa-start ng kotse mga ka-OFW. Right after nun, halimbawa ay tumigil na tayo o nasa parking area na tayo nasa parking lot na tayo or nasa garahe na tayo. Ngayon, ang ituturo ko naman kung paano ang pag-turn off o pagpatay ng makina ng automatic ng kotse. Halimbawa galing sa driving o galing sa drive mode ang inyong kotse, tumapak sa brake. Okay? Dahil naka-stop na tayo, nakatapak tayo ngayon sa brake. Okay? And then right after nun, yung gear natin from drive, ilalagay natin sa parking. At ang handbrake natin ay itataas. Pero ang paa natin ay nasa brake pa rin. Okay? Ngayon, dahan-dahan nating tanggalin ang pagkakakapit sa brake ng ating paa. Okay? And then right after nun, turn off na. Turn off na. Ito na ulit ang susi. Napakadali lang mga OFW na magpa-start at mag-turn off ng isang automatic na kotse. Okay? So ayan mga ka-OFW, may bago na naman tayong natutunan kung paano mag-start at mag-turn off ng automatic na kotse. Kaya sa mga susunod pa mga videos, mga travel tips at mga vlogs, magkita-kita pa po tayo sa mga susunod pang mga videos. Kaya paalam mga ka-OFW, maraming salamat sa inyong suporta.